Dahil sa batas po, ang magpapatupad ng batas ay ang PhilHealth. Importante po na yung kakaunti na nga pong salapi galing sa kabadang bayan ay e magastos para sa um, mamamayang Pilipino at hindi po mawala sa korupsyon. Kahapon lang po, inamin po ni Secretary Duque na hindi sapat ang ating pondo para magkaroon ng malawakang implementasyon ng universal healthcare. Hindi po yan ang intensyon natin ang sinulong natin ng batas ang intention po natin, lahat ng Pilipino makinabang at alam po natin na dahil sa korupsyon, naubos po ang pera ng PhilHealth. Universal Health Care Act, malaking ano yan eh, uh, parang hindi, hindi ko ng mga, ng mga OFW eh. Dahil unang-una, -una, tignan mo ang nangyari dito. Ang mga nandito, dito, yung contributor na nasa Pilipinas, ang 50% yan, ang nagbabayad niyan, employer. 50% doon sa member. Pero ang ginawa sa mga OFW, kaya ang tawag namin dito, tingin namin dito, eh, ginawa tayong gatasan. Ano ba ito? ginagawa tayong gatasan ng, ng, ng PhilHealth. Dahil ang ginawa ng PhilHealth, ang lahat, ang, kabu ang buong kabayaran, sisingilin nila dito sa mga OFW. And which is hindi tama. Ang katwiran, kausap ko yung tiga PhilHealth, ang katwiran nila, ang konsepto daw po kasi ng PhilHealth, Universal Healthcare uh, Act na ito, ay bayanihan. Ibig sabihin, kasi nilireklamo ko, paano naman yung mga OFW? Maganda ang aming uh, healthcare system sa ibang bansa. Libre kami dun eh. Hindi namin mapapakinabangan itong uh, PhilHealth na ito sa ibang bansa. Ang sagot ng PhilHealth, Dok, kasi ito po ay isang bayanihan. Ang mga may kakayanang magbayad, ay naibibigay na, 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 natin sa mga walang kakayanan. So, ibig sabihin, yung poorest of the poor, kami ang nagbabayad niyan. Kami mga OFW ang nagbabayad niyan. Bakit kami magbabayad ng kumpleto? kapag yung mga nasa Pilipinas 50% ang babayaran nila dal 50% ay eh para sa manggagaling sa gobyer sa sa employer dapat ang maging sistema din kaming mga OFW total naman gobyerno ang ang ang, ang may kagustuhan at tulungan ng mga may hirap dapat yung 50% bayaran ng OFW pero 50% bayaran ng gobyerno kasi total mm -hmm. sila naman nagprograma niyan para sa mga mahihirap eh bakit kami ang nagdudusa bakit kinakailangan naming imagine na uh, Miss Jazz kung ikaw ay isang kasambahay, DH ka, ang sweldo mo ay $400. Kinakailangan mo magbayad ng halos 7,000 pesos sa isang sa isang taon. Oo. Pero Dr. Chi, itong itong uh, PhilHealth issue, ito ba ay nagiging issue sa repatriation ng mga OFWs? Do they have hindi, to hindi, hindi settle? Hindi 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 pwedeng maging batayan niyan at hindi po pwedeng gamitin niyan na batayan para para lang ma-repatriate ka kinakailangan may PhilHealth ka pa. Hindi, hindi yan po pwede. Uh, yung no, no, The question here is, nagiging issue ho ba ito? Is this, being, is this a problem among OF, OFWs na gustong ma Sa yung ngayon, wala, sa, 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 ngayon, Miss Just walang ganyang issue. Uh, sa ngayon, hindi okay, yung Okay, walang ganyang requirement. Oo, kasi nga, ang tulad nga, kung hindi ka nga OWA member, na eh, napapa-uwi ka, tutulungan ka pa eh. Pay, -pay okay. uh, maging, uh, hindi ka pa kaya maging PhilHealth member, hindi ka tutulungan. Yung nga hindi uh, eh, OWA member, tinutulungan eh walang kinalaman ng PhilHealth sa repatriation. Lahat ng Pilipino, lahat ng OFW, kung kinakailangan ng tulong na para mapauwi, walang kinalaman ng o ang pagiging miyembro mo ng OWA o ng PhilHealth. Gandang araw po mga kabayan. No? So gusto ko lang sana magbigay ng opinion at ilabas na rin yung sama ng loob ko about dito sa panibagong batas ng PhilHealth under sa Universal Health Care Law. No? So tanong ko sa inyo mo sa mga taga-PhilHealth dyan. Bakit kaming mga OFW na naman ang napili niyong pahirapan? Hindi ba alam na hindi pa kami nakaka-move on dito sa social amelioration program ng DSWD? Kasi nga, hindi nyo sinama yung mga pamilya namin na bibigyan ng ayuda kasi OFW kami. Then, isa pa rin itong Dole ACAP cash assistance na sa sobrang dami ng requirements, yung ibang OFW ay hindi na nakapagbigay dahil nga hindi sila makakuha ng ibang requirements sa kanilang company. At yung iba naman nakapagpasa sa inyo, hindi rin siguradong mabibigyan ng ayuda from our government. And then ngayon, naglabas itong PhilHealth ng panibagong batas na magpapahirap na naman sa ating mga OFW. Ginawa niyong mandatory ang pagbabayad ng PhilHealth. In that case, is okay pa yung magawing mandatory kasi para yun sa kalusugan namin eh. Pero yung sasabihin nyo na babawasan nyo ng 3% ang aming monthly salary, tama po yan mga kabayan ah. 3% po ang ibabawas nila sa ating buwan ng sweldo. Ganon po sila kagahaman. Hindi na po yan yung fixed rate na binabayaran natin na 2,400 yearly. Ngayon po, ibabawas nila yan direct kung magkano ang sinesweldo mo sa isang buwan. For example po, ano, ako na nandito sa sa Dubai, nagsisweldo po ako rito ng 3,000 dirhams or equivalent to 4 uh, 42,000 pesos. So, kung babawasan mo yan ng 3%, magiging ano yan, na uh, 1,260. Yan na po yung magiging monthly contribution ko. So, sa loob ng isang taon mga kabayan, 1,260 by 12 months, aabot niya ng 15,000 pesos. So, ganyan po kalaki ang mababawa sa akin yearly. So, paano na lang mga kabayan kung ang sweldo mo pala is 7,000, so 10,000, di ba? So, mas malaki ang epekto nito sa inyo. At mas malaki ang makukuha nila or magagat or makukulimbat nila sa atin, di ba? So, tanong ko ngayon, tama po ba itong ginagawa nyo na ito, itong inilabas nyo na batas na ito para sa aming mga OFW? Ano pong akala nyo dito sa amin, mga sa ibang bansa? Nagtatay kami ng pera? Mayayaman kami dito sa abroad? O pinupulot lang namin yung pera na pinapadala namin dyan sa aming pamilya sa Pilipinas? Parang maling-mali naman kasi to, no? Parang masyado naman kayong gahaman na pinapakita nyo na masyado. Sa, so, ang tingin ko rito, mga kabayan, no? Mukhang mas kailangan muna nating gamutin yung corruption dyan sa inyong ahensya sa PhilHealth bago natin gamutin yung sakit ng bayan natin dito sa ating mga kababayan na nangangailangan ng PhilHealth. Kasi mas matindi po yung sakit ng corruption diyan sa ahensya niyo eh. Kasi halatang halata naman na nangangailangan na kayo ng pera, di ba? At sa at sa nakaisip nitong batas na to, napakahusay mo po, napakatindi mo, napakagaling ng utak mo sa nakaisip ng batas na to. Alam niyo bakit mga kabayan? Kasi kaya tayo ang tinarget na mga OFW kasi alam nila, sa ayaw at sa hindi natin, babayaran natin yan. Tanungin niyo ako kung bakit. Kasi po, kapag hindi natin yan binayaran, hindi tayo makakabalik sa bansang ating pinagtratrabahuhan. Mauhold na tayo sa Pilipinas. Ganyan po kagaling yung nag-isip niyan. Kaya tayo ang tinarget niyan kasi alam nilang babayaran natin yan sa ayaw man natin at sa hindi. Kasi po, nakalagay sa batas nila na kapag hindi ka, dahil nga mandatory, so, ilalagay nila yan sigurado. Either pag nag-apply ka ng OEC or pag nasa immigration ka na, baka hanapin yan. Ngayon, pag hindi mo ibigay yung or hindi mo, hindi ka nakapagbayad ng contribution sa PhilHealth, baka hindi ka na makabalik sa, sa, sa trabaho mo sa ibang bansa, di ba? Paano na yung pamilya mo na umaasa lang sa'yo? Mapapakain ba sila ng PhilHealth pag nagbayad ka? Di ba hindi rin naman? So, para pong ginawa nyo na rin na, kayo na rin yung gumawa ng paraan para mawalang kami ng trabaho na kung saan ang hirap din naman mag, maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas, lalo na kung ikaw ay hindi ka nakapagtapos ng kolohi, ng kolehiyo or high school graduate ka lang. Buti nga sa ibang bansa tinatanggap yung mga kabayan natin, di ba? Saka tandaan nyo po, no? Ito pa isa pang masakit dyan. Kapag hindi ka po nakapagbayan ng iyong contribution kada third month, six months yan, or in a one year, mga kabayan, meron pa yung interest na 1.5 kada buwan. Ganyan sila kagahaman, di ba? Napakagaling talaga ng utak mong nag-isip niyan. Kalakas nyo pong gumatas sa mga OFW. Ano yan? May interest? Dahil pa namin nagbabayad ng credit card diyan, ano? May utang na loob pa kami sa inyo niyan ngayon. So, alam nyo mga taga hindi naman po lahat ng OFW dito sa ibang bansa sineswerte. Hindi naman po lahat ng OFW dito ay ang trabaho. Yung iba po rito mga kabayan, alam nyo rin niya kasi OFW kayo, yung iba po, bago yan makaalis pa ng Pilipinas, bago yan makaalis ang ating bansa po, is napakalaki na po ng utang nila. Yung iba dyan, nagsasangla na po ng pagkakakitaan, yung bahay nila, yung mga bukirin nila, para lang makaalis sa ibang bansa, para po, para po sumugal dito sa ibang bansa, dahil sa, sa nakikita nila na ito yung, ma, yung paraan para makaraos sila sa kahirapan dyan sa Pilipinas. At yung iba naman po mga kabayan, no, kung alam nyo po mga taga PhilHead, yung iba nating kabayan po dito is delay naman ang sweldo. Kung alam nyo lang po, minsan 2 months, 3 months, hindi yan nagsisweldo. Tapos kada buwan, dadagdagan nyo ng 1.5% pag hindi nakabayan. Aba, matindi talaga. ano, Matindi talaga yung ahensya nyo na yan. No? So, parang maling-mali po talaga. Saka mga kabayan, mga yung tao niya sa PhilHead, kung alam nyo lang po, napakahirap ng buhay ng bilang isang OFW. Maliban sa malayo ka na sa pamilya mo, yung iba nating mga kabayan po rito is nabubugbog, na nare-rape, nabalitang-balita yan, di ba? Alam nyo naman yan. Tapos, kami pa yung napili nyo na pahirapan. Tingin ko talaga, mga kabayan, kailangan nilang unang gamutin yung sakit na korupsyon sa kanilang ahensya. Kasi po kaming mga OFW dito ang nagdudusa sa mga kalokohan na batas na inilalabas nyo dyan sa Pilipinas. Kung gusto niyo mga taga-pilit, bibigyan ko kayo ng isang option kung kayo pwedeng gumatas. Bawasan niyo po yung mga sweldo ng mga politiko. ba diba? Yung mga chief justice natin dyan or yung mga politiko natin. Simula from president hanggang sa konsihal. Yung mga sumisweldo ng mga 100,000 na mga politiko dyan na wala namang kwenta. Bawasan niyo yung mga sweldo nila. Yung mga 100,000 plus nilang sweldo, gawin niyo lang mga 30,000. So, every year, malaki yung makukuha ng pondo, di ba? Or yung, pati yung mga ina-appoint nyo sa gobyerno, buwasan nyo, pati yung mga, mga nasa konsulado, embahada, yan yung dapat binabawasan ng sweldo, hindi yung mga OFW na napakaliliit ng sweldo, na lagi nyo kami napipili, di ba? Dapat yan ang mga una yung binabawasan, kasi nga, yung mga yan, nakaupo lang naman sila sa kanilang mga upuan, nagpapakasarap ng buhay sa Pilipinas, kasama yung pamilya nila, tapos kami rito mga kalid kalabaw na sumusuko na sa pagod, ang babawasan nyo, ang kinikita lang naman is nakabudget na rin para sa aming pamilya kada buwan. So mga kabayan, sana sa panahon na to mga kabayan is magkaisa tayo, ba? Diba? Sana tulungan nyo kami na nag-iingay dito sa social media na mapaabot ito sa ating Pangulo. Na, ano, kasi alam natin, yung Pangulo natin na si President Duterte, tutulungan tayo niyan na mga OFW kasi isa yan sa mga kakampi natin. Hindi yan, mga, diyan katulad ng ibang mga senador, mga politician na, na daw natin mga OFW nung panahon ng botohan. ba diba? So sana tulungan nyo kami mga mga nag-iingay dito sa social media na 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 ma-amend na maparating natin po sa pangulo na ma-amend or maibasura na yung batas na yan kasi hindi po yan maganda para sa ating mga OFW. Tayo po ang nagdudusa diyan tayo po yung ma makakaranas ng paghihirap. Tapos yung mga ibang tao o yung mga politiko lang ang makikinabang dyan na ibubulsa lang yung ating pera. No? Sana po mga kabayan na magtulungan tayo, maggawa tayo ng petition natin mga OFW, maghanap tayo ng kakampi sa bawat isa kasi alam ko na tayo-tayo lang ang magtutulungan dito bilang isang OFW kasi yung nararanasan nyo, nararanasan din namin. Kaya po, panawagan ko lang mga kabayan saan mang sulok ng mundo, mga OFW dyan. Tulungan nyo po kami na makaabot ito sa sa ating gobyerno. Kasi itong PhilHealth, mukhang mukhang ano na itenga nila eh. Mukhang sarado yung tenga nila eh. Hindi lang yung tenga, pati utak nila sarado na eh. No? So, sana po, magkaisa tayo. magtulungan tayo. At sana, ipagdasal natin na maibasura itong Universal Healthcare Law ang pagbabayad natin mga OFW. So, 'yun lang po ang aking masasabi. Magtulungan tayo. Sana po sana po makaraos tayo sa problemang ito. So, 'yun lang po. Sana magingat kayo lahat ng kabayan natin gan Ramadan ka rin po sa lahat ng OFW na Muslim. God bless.